Kabanata 14, Office. I am incredibly pissed. I know I promised myself to be good and professional here, but he is ruining it. Ang daming insulto nun at huwag mong sasabihin sa akin na buong panahon kong maririnig ang lahat ng iyon. I know he's incredibly rude and ruthless ever since and it hasn't changed, but this is too much. Does he talk like that to his colleagues and his people? I don't think so. If he does that only to me, then is he really professional at all? I may be guilty and I may think probably deserve his coldness, but we are working. Is he taking it personally? Dahil wala na akong ibang explanation sa masasakit niyang salita kundi ang galit niya sa akin noon. Nasa alinman sa dalawa lang ang dahilan nito. A. Nakamove on na siya sa nangyari sa amin noon pero galit pa rin siya sa akin. B. Hindi pa siya nakakamove on at galit pa rin siya sa akin. I'd like to give him the benefit of the doubt. He is playboy, so maybe he has moved on. He's just really overly pissed at me. Maybe he couldn't accept the fact that I failed him. Hindi ako proud na ganon ang nangyari sa amin, pero kung ganito siya makaasta ngayon, parang unti-unting nawawala ang guilt na nararamdaman ko. Dahil ba sa nangyari noon, may karapatan na siyang insultuhin ako ngayon? I am trying to be kind but I'm not stupid. Hindi ko na alam kung namumula ba ako sa init ng tampalasang opisinang ito o dahil sa galit ko sa kanya o dahil sa pareho. It took me an hour to calm down. No matter how hard I try to read my work, I just don't get it. I am too angry to internalize anything. Hindi ko na namamalayan ng ilang nanonood ng mga empleyado sa akin. They probably saw me in a problematic and restless state for an hour. At kasalanan kasi nitong malaking salamin na to. VHRV sucks so much and Ares leadership stinks. Ito ba ang pinagmamalaki ng mga Riyago? I heard Hades takes Ares advice every now and then. The reason why he pursued buying many assets and companies while Ares is in charge of most VHRV project. So this is the leadership that will be a legacy to the Riagos? How sad and disappointing. Like his own words. Unti-unti kong hinawakan ang noo ko, iniisip na tinutubuan na ng sungay. Nagtrabaho ako rito at sumang-ayon sa lahat. Sinusubukan kong maging mabuting tao dahil sa maraming pagsisisi, pero nalilimutan ko tuloy ang pinagsisihan ko. I fooled him. It's fine if he doesn't trust me, but that was years ago. If he has indeed moved on, I don't think he will insult me that way. Gigil akong nagtitipa sa ilang corrections. Nanlalabo ang mga mata ko dahil sa nagbabadyang luha. Nainis ako. I don't think I ever received those kinds of insults ever in my life. And maybe my exhaustion yesterday and the heat of this stupid office is catching up on me. Ano ka ba, Relanie? Marami riyang walang trabaho at palabay lang sa kalsada. Ikaw nagrereklamo pa sa simpleng insulto at mainit na aircon? Nagpatuloy ako sa pagtitipa kahit na nakailang beses ng hikbi. I don't remember crying for years. Akala ko nakaget over na ako sa mababaw na luha. Ngayon natanto kong ganoon pa rin pala ako. Maybe he's doing this on purpose? Who knows, right? Maybe the brute didn't recover from me. I'm not happy that this is the case. I just want an explanation for his uncalled for insults. I don't think that his secretaries, Jerson and Amelia, both soft-spoken, would last long if he was rude to his colleagues. Paano kung sa akin lang talaga dahil may hinanakit pa rin siya? What's the problem, Ares? Can't get over me? I'm trying so hard to be kind, but if you keep messing up with me, then I'm gonna mess up with you too. This familiar feeling almost reminded me of how I felt years ago, noong pinipilit ako ng mga kapatid kong lokohin siya at ayaw ko. Nang nairita ako sa kayabangan niya, tsaka pa lang ako tuluyang nagdesisyon na makisama sa panlolokong iyon. This case right now, I tried to be good but his insults and arrogance is turning me against it. I tried to relax a bit. Humilig ako sa backrest ng aking swivel chair, nakalimutan na sira nga pala yun. Muntik ulit akong bumagsak galing sa likod. Kung wala lang ang dingding ay baka tuluyan na nga akong humandusay. Napatayo ako agad at medyo nahiya dahil nakita ng ilang nakatingin galing sa labas. Isa sa team ko'y tumayo at umambong papasok sa opisina ko. I sighed and immediately went out of the office. I need air. I felt dizzy from containing all my sudden anger. And this stupid old aircon. Dala ang lalagyanan ko ng tubig, lumabas ako at agad na sinalubong ng ilang empleyado. Okay ka lang ba, Miss De Alba? Naguunahan silang magsabi. Ayos lang, marahan ko sinabi sabay hilot ng sentido. Sira ba ang swivel chair mo, ma'am?
Palitan natin, kukuha ko sa right wing ng bago. Honestly grateful for the help, I smiled at the one who offered. Thank you so much. I have to redo something so I'm kinda stressed out. Kape, Miss De Alba. Ipagtitimpla ba kita? Nasa pantry po. Oh, there's a pantry here? May tubig din ba roon? Mabilis na nagunahan ang dalawa sa team ko. Ang isa'y kinuha ang lalagyanan ng inumin ko. Ipagtitimpla kita ng kape, Miss De Alba. Ako na ang bahala sa tubig mo. One devil and many angels. I can't decide if this is heaven or hell. Hindi kaya sa galit niya sa akin, pinapahirapan niya ako? Kaya ganon ang opisina ko? Kaya ganito ang kalagayan ko ngayon? Why the hell would a company this big let an heiress of another company sit in a sorry office? Alam kaya to ng pamilya niya? Na nariyan ako sa makeshift lang na opisina at ayaw pang mag-install ng blinds? My goodness, I am outside trying to find air and yet I'm slowly getting hot again just thinking about it. What if he's doing this on purpose? What if he wants me removed here to get even? Or he wants to humiliate me because I humiliated him years ago? Hindi ko sinadya yun, but now he's doing this on purpose. Napatingin ako sa tahimik na babaeng nagtitipa sa kanyang laptop. Naalala ko na katim ko siya. The short-haired and chubby girl is eating her snacks on her desk. Carol, right? Marahan ko sinabi. Yes, Miss De Alba. How can I help you? Medyo nagulantang siya na kinausap ko siya. Hinihintay ko pa kasi ang tubig at kape ko. Ilang buwan ka na rito? 2 years po, miss. Tumango ako. Ever interacted with Engineer Riago? Alin pong Engineer Riago, miss? Iris Riago. Halos bulong na yun. Yes, miss. Lagi kasi kaming nagpapas ng reports. Noong wala ka pa, kami mismo ang nagbibigay. I nodded. Nagkamali ka na ba sa reports mo? Like ever? Oo naman. Hindi may iwasan yun. Natatawa siya. And what was he like when he realized you've done something wrong? Nagalit ba? Ininsulto ka? Usisa ako. Kumunot ang noon ni Carol. Hindi naman po. Considerate si engineer. Hindi gaya sa dating pinagtatrabahuhan ko kaya nagtagal ako rito. Napaahon ako at taas noo na tiningnan si Carol habang unti-unting napagtagpi-tagpi ang lahat. He is taking this personally. Why would an employee say he's considerate when clearly it wasn't the case for me? If he is doing this on purpose, then I'm gonna find out. Nagtataka sa tanungan ko, nagtanong din si Carol. May problema ba, miss? Deadlines or sa office? Lumagpas lang sa deadline, sabi ko. Ayos lang yan, hindi magagalit si engineer diyan. He's very considerate. Hindi magagalit? Ininsulto nga ako. Bumalik na ang mga lalaki at sabay kaming pumasok sa opisina para ilapag ang kape at ang tubig ko. Ang isa naman ay may dala ng bagong swivel chair. Nag-agawan sila sa pagsasauli noong sirang swivel chair pero sinabi ko na doon na lang yan in case may bisita. Doon ko paupuin. Bago ang ipinalit na swivel chair at malaki. Hula ko ay para dapat iyon sa mga executives o sa mga mas eksklusibo nilang conference room. It was comfortable enough. Pwede na akong matulog kung inaantok ako. Yun nga lang, mahirap umidlip kapag ganitong malaki ang bintana. My mind went back to Ares. Imposible talagang hindi man lang naghanda ang kumpanya niya ng opisina para sa akin. I had to settle first for scraps and I had to alert the maintenance team for more things. Does he want me out of here? That's why he's making it a hell for me? My eyes narrowed. Unfortunately for him, I'm not the one to get rid of easily. Nagpabili na lang ako ng lunch dahil wala akong planong bumaba para kumain. I concentrated on the changes of the report and I realized where I went wrong. Lahat ng dumadaan sa pasilyo, napapalingon ako. Isa pa yan sa distraction eh. This damn office is just making everything worse. Natigil pa ako nang natanaw ang isang pamilyar na babae na dumaan doon. Rina? I said after I just remembered her name. Mukhang pumasok siya sa opisina ni Ares. I remember my last mission for him. Rina was there. Natulala ako ng ilang sandali. Hindi na napansin ni Rina ang opisina ko at mukhang malalim ang iniisip na dumaan. She looked prettier and a bit more confident than before. She dressed in a simple beige blouse and slacks. I realized she's tall and slender too. She looked very corporate and somehow sexy. Sumagi sa isipan ko ang ayos nila ni Ares nang datnan ko sa opisina nila noon.
Nagtagal siya sa kumpanya. I continued with my work. I noticed she went out of Aries' office after 30 minutes. Ilang sandali ulit akong tumingin sa pasilyo hanggang sa tuluyan na siyang lumiko sa lobby at hindi ko na nakita. I licked my lips. It took me a while before I remember what I'm doing. Am I too full of myself? Do I really think he hasn't moved on and he's here to get even? Marami siyang babae noon, hindi ba? Kaya baka kagat lang ng langgam ang turing niya sa panloloko ko noon. Hindi ko alam. Hindi ko sigurado kung gusto ko pa ba yung malaman. Pero hindi ako papayag sa pangiinsulto niya. I will find out why he's rude and ruthless to me. And it seems like he's considerate to everyone else. How old is he? 29? Does he have a girlfriend or fiancé? I shook my head and continued working. 4:30 nang lumabas siya sa kanyang opisina. Natigilan ako at sinundan ko ng tingin habang dire-diretso ang lakad palabas. Umirap ako sa iritasyon at nagpatuloy. So easy for him to just live on time while I, on the other hand, is working hard. Isa-isa na ring nagpaalam sa akin ang team ko. Sumama pa si Joey kina Abel. Niyaya nila akong mag-dinner pero tumanggi ako dahil may tatapusin pa. It was almost 7 when I saw Amelia leaving. Hindi ko namalayan yun ah. Akala ko kanina pa siya umuwi. Akala ko kapag umuwi na ang boss niya, pwede na rin siyang umuwi. Natapos na ako. But since I find it early and still want to mind review it, hinayaan ko muna sa laptop ko iyon at isa-isang pinatay ang mga ilaw. Maliwanag pa rin naman dahil sa dim lights sa labas. Pinatay ko ang ilaw para mag-create ng magandang ambience sa sunod na gagawin ko. Heck, my bones are stiff and they are hurting. I need to at least stretch or something. Inayos ko ang yoga mat at nagpunta sa toilet para makapagpalit ng leggings and sports bra. Iniisip ko pa ang mga pagkakamali ko sa ginawang report. I also noticed some discrepancies on the report but I have to get the past reports to see if they are really discrepancies or just normal. I groaned when I felt my bone move and my muscle spasm subsiding as I stretched on the mat. Mas malamig na dito sa opisina ko kung gabi ah, but still freaking hot. It doesn't change the fact that this aircon is outdated. I-print ko na kaya? Okay na yon? I whispered as I planked. Hindi ako maka-exercise sa umaga kasi nagmamadali papuntang office. Sa gabi naman, overtime. Don't tell me I can only exercise on weekends. Hindi na sanay ang katawan ko sa ganoon. Baka magkasakit ako. 15 minuto na siguro ako nag-i-stretch. Gusto ko sanang magpatugtog ng calm music kaya lang may narinig ako. She went home? It was Aries' voice. Bumalik siya? Akala ko umuwi na yun kanina. Narinig pala ang mga sinasabi sa labas. O siguro dahil masyado ng tahimik dahil wala ng tao. Sorry engineer, may kinuha lang ako sa pantry. Pagkabalik ko, madilim na dyan. What are they talking about? Are they talking about me? And why is Aries still here? Pinagsak ko ang katawan ko sa mat at unti-unting naupo roon. I tried my best to slowly rise to see if Aries is indeed outside or I'm hallucinating. Wala pang report sa lamesa ko. Baka hindi niya natapos. Umirap ako. Your leadership stinks, Aries. Nandoon nga siya, nakatayo malapit sa bintana ko at kausap sa harap si Amelia. That's alright. I can explain it on our meeting. That's alright? Bigla akong napatayo. Parang may nakita akong lumabas kanina sa lobby pero parang hindi naman siya, engineer. Mag-isa ba o may sumundo? Diretso ang lakad ko patungo sa pintuan. I heard Amelia talk while Aries' eyes started on my door when he noticed me. Patitignan ko sa CCTV. Hi, I said as I went out of my door. Nagkatinginan kami ni Aries. Nagulat naman si Amelia. Nariyan ka lang pala, Miss De Alba. Akala ko umalis ka at naka-off ang ilaw ng office mo. Aries' eyes drifted on my body a bit, examining what I'm wearing. Mabilis niya namang inangat ang tingin sa akin. Tapos na kasi ako sa report at ayaw ko pang i-print kasi baka may mali. While waiting, I did yoga and stretching a bit. I said without taking my eyes off at Aries. Ganoon din siya sa akin. His brow shot up and his eyes darkened more. He's scowling again, but what is really new? He's always this way. Print it now, he commanded coldly. Ang sabi niya, ayos lang daw. Kapag talaga ako ang kausap, biglang istrikto. Yeah, that was my plan, I said and sighed. I'll wait. I'll review it tonight for a meeting tomorrow. I twisted my lips and shrugged.
Bumalik ako sa opisina ko at binuksan na ang ilaw. Nakapamaywang at mukhang nagmamadali, impatient na nakatayo si Aris sa labas. Tanaw ako sa loob ng opisina ko. I clicked the print option and went to the printer. Naglagay ako ng bond paper at inisip na i-email na lang din sa kanya ang soft copy. I was standing near the printer, waiting for the papers, when I glanced back at the window. Nahuli kong nakatanaw siya sa likod ko. His jaw clenched when his eyes met mine. He looked away and then looked at his wristwatch. I gritted my teeth too and looked at my printer. Umirap ako. All my kindness and plans of pretensions to redeem myself are out of the window now. Lumapit ako sa pintuan at binuksan ulit iyon para maharap si Aris. Humalokip-kip siya at simangot pa rin nakatingin sa akin. Lumabas ako at dumiretso sa lamesa ni Amelia. I smiled at her. She looked at me inquisitively. "Can I have your email? I'll just send the soft copy in case." "Sure," aniya at lagay ng email address niya sa isang post-it. I glanced at Aris' way again while standing and waiting for Amelia to finish. Napansin ko na kung saan siya nakatingin at nang natanto niyang nakatingin ulit ako sa kanya, muli niyang inangat ang tingin sa mga mata ko. Iniwas ko naman ang tingin ko sa kanya at ibinalik kay Amelia. "Eto." "Thanks." Sabay balik ko sa upuan ng opisina ko. Nilingon ko si Aris bago iyon binuksan. He's scowling at me again. I looked away and rolled my eyes before going inside my office. Tapos na ang pagpiprint. Magbibihis pa sana ako para sa pag-uwi pero natanto kong ayos lang itong suot ko. I just took my things and the documents on the other hand. Lumabas ako at inilahad mismo sa naghihintay na Aris. Tinanggap niya iyon at tiningnan mabuti. Isisend ko kay Amelia ang soft copy para mas matingnan mong mabuti. Pero kung may problema pa diyan, tingnan mo na lang din ngayon. I don't mind sleeping here to finish that. Sumulyap siya sa akin. His lips twisted as he scanned it first. "This is fine." I saw his Adam's apple move from swallowing hard. "Okay then, I'm going home." I immediately walked away without looking back. Medyo matagal ulit akong natulog sa gabing iyon dahil muling kinamusta ni Mami ang trabaho ko. Kuya Bernard asked about it too. The next day, I went to work very early. 6:30 pa lang, nandoon na ako. Kasunod lang kami ni Aris. "Oh ha? Do you have any problem now? Insults?" Mayabang ko siyang tinanaw dahil nauna pa ako sa kanya sa opisina ko ng mga 3 minuto. Nagkatinginan kami habang naglalakad siya sa pasilyo. Straight sa bintana ko bago lumiko sa mismong opisina niya. "You're late," I said to myself, wanting so bad to insult him back. Naghintay ako ng panibagong pambubwisit niya sa akin sa araw na iyon. Kaya lang, dahil abala siya sa meeting buong umaga, wala naman siyang pinatrabaho sa akin. Lumabas ako sa opisina para mangusisa at magtanong kung may maitutulong ba ako sa team. Wala naman daw. Nagtagal pa ako dahil sa kwentuhan. I subscribed to a meal plan for lunch so my meals are now pre-made and delivered straight to the office. Hindi ko lang alam kung masasarapan ako o magtatagal ako. Baka i-cancel ko ang subscription ko kalaunan. "May utos ba si Engineer Riago?" I asked Amelia. Gerson wasn't in his table because he's with Aris for the meeting. "Wala naman, Miss De Alba." Tumango ako at nagkibit balikat. Bumalik ako sa opisina nang dumating na ang delivery ng meal ko. Kumain ako sa break at binuksan ang laptop ko. I browsed for a movie while I was eating. Umiinom ako ng juice nang natanaw si Aris. An entourage is tailing him again. Tapos na siguro ang meeting. Natanaw ko ang sulyap niya sa akin saglit bago kinausap ang katabi at diretso na rin sa kanyang opisina. So, I chose a romantic comedy because it looked good. Tapos na akong kumain nang unti-unti akong natuwa sa movie. Ilang sulyap ang ginawa ko sa labas nang nagsisialisan ang mga kasama ni Aris. Later on, I was so immersed with what I was watching. I groaned when there was an awkward scene. Tinabunan ko ang mukha ko dahil sa second-hand embarrassment. I giggled a bit when there's a funny scene. I gasped when they kissed. I grew silent when they made love. Napabaling nga lang ako sa bintana ko nang may dumaang nakapamaywang at nakasimangot na si Aris Riago. He looked pissed and disturbed. Mabagal ang lakad niya nang dumaan sa opisina ko at nang akala ko'y liliko na siya sa pasilyo, bumalik siya sa dinadaanan niya at nakasimangot na sumulyap ulit sa akin. What the heck is his problem this time? Nawala na siya pero ilang saglit ay sumungaw si Gerson sa opisina ko. "Yes?" sabi ko.
Miss De Alba, pinatawag ka po ni Engineer Riego. Okay, thank you. Is this another insulting episode? What is his problem? Mali na naman ba ang report ko? Tiningnan niya na yun kahapon ah. Lumabas ako at iginayanan ni Gerson sa opisina ng amo. I went inside without ado. Kauupo lang ni Aris sa swivel chair niya nang dumating ako. His perpetual scowl feels like a usual thing again now. Is there a problem with my report? Hula ko sa harap niya. I know this familiar feeling. It was the schoolgirlish feeling every time I'm standing in front of him and he's sitting behind a table. He was always serious, domineering, and hard to please. What are you doing in your office? He said coldly. Napakurap-kurap ako. Well, it's a break. Is he going to insult me for watching a movie? At paano niya naman nalaman? Dahil tumingin siya sa labas? Bakit ba kasi siya labas ng labas? So, you giggled and moaned on your break? The hell are you doing on your office? I can hear your loud groans from here. Gustong matawa, pinigilan ko ang sarili ko. I'm sorry, hindi ba soundproof to? I was just watching a movie. Pumikit siya ng marin at ilang saglit na hinilot ang sentido niya bago tumango. Go back to your office. Aniya na wala man lang ibang explanation. That's it? I asked. Namumula ang mga mata niyang tumingin sa akin, parang naiirita na naman. Any reports? Baka mamaya 4:00 mo na ibigay, tapos sasabihin mong kailangan mo na agad. None, he said coldly. Nagkibit ako ng balikat at tumango. Tinalikuran ko siya at muli nang lumabas para makabalik sa opisina. It was boring as hell. Wala akong ginawa buong umaga at nang natapos ko ang movie, wala ulit akong ginagawa. Is this normal? Well, I should be happy. I might be busy the next days with many things, so I'll just enjoy this while it lasts. Nalinisan naman yata ng maintenance ang sahig ko. Malinis naman iyon, pero dahil bored ako at tingin ko wala namang problema kung mag-map, iyon nga ang ginawa ko. I immediately regretted it after mapping half of my office. Nakalimutan ko na ganito nga pala ang effect ng map. Nasa klase ba ito ng map o talagang ganito ang mag-map? Why is it so messy and dirty? Parang lumala pa yata ang sahig ko. Saktong lumabas si Ares at nakasalubong niya si Engineer Torres. Sa labas sila nag-usap, hindi kalayuan sa bintanan ng opisina ko. He glanced at me so I continued mapping. See, I'm hardworking. You must regret now why you insulted me. May papel na ipinakita si Engineer Torres sa kanya. Tiningnan niya iyon at tumango siya sa sinabi nito. Pero biglang lumipat ang mga mata niya sa sahig ko. I mapped more now that he's watching, wanting so bad to make him regret his insults. Tinitigan ko talaga siya habang masugid na nagmamap para lang makita niya at magsisi siya na ako ang tinawag niyang mabagal, hindi marunong. His lips parted. Nakatingin pa rin siya sa sahig ng office ko kahit na marami nang sinasabi si Engineer Torres. Kinunot ni Ares ang noo niya. His lips twitched and twisted slowly before he closed his eyes and shook his head. May sinabi siya kay Engineer Torres at ilang sandali pang nag-usap bago ito nagpaalam. Muli niyang sinulyapan ang opisina ko. Kunot ang noo. Mas lalo kong binilisan ang pagmamap. His brows twitched before he shook his head. A ghost-up smile is on his lips. Alam kong nagmamayabang ako rito, pero nang nakita kong itinulak niya ang salaming pintuan ko, kinabahan ako ng kaunti. What are you doing? Yumuko siya dahil naapakan niya ang basang-basa na sahig ko. He looked disappointed and amused at the same time. Hindi ako mapakali na walang trabaho, kaya nag-volunteer na akong mag-map dito sa opisina. Suminghap siya at marahang pumikit bago ako tiningnan ulit. Put that down and I'm gonna call the maintenance team. No need, Ares. I can do it. I insisted for him to realize that it was wrong to insult me like that. I am a hardworking, independent woman. Sure you can. Parang binahari to. Napakurap-kurap ako sa bagong insulto. Sinuyod ko ng tingin ang buong opisina ko. Siyempre, kakamap ko lang. Basa pa. It will dry up later. He snorted and shook his head. Put that map back. Aniya at mabilis na inilagay sa tainga ang cellphone. Maintenance, here in 12th floor, please. Pagkababa niya sa tawag, nairita lang ako lalo. No need, I can do it. Ako ang nagmap nito noong first day ko. I'll have your office cleaned and dress up now. Put your things in my office in the meantime. Binaliwala niya ang sinabi ko. Pero... Do it, Relanie, he said commandingly and went out of my office.